So mga kabsat, kami po ay nagbabalik muli dito sa Parawer. Kanina pa mga 5:30 mga kabsat, kasi mga 5 AM may curfew po dito. Mula 8 PM hanggang 5 AM po ang curfew namin dito mga kabsat. Kami po ay magluluto muli, o di kaya ay magluluto po kami ng itlog, o di kaya tuyo. Kasi alam niyo naman kabsat, masarap po kumain dito sa gilid ng dagat. Oh. At mga kabsat, tignan po natin kung mayroon po tayo mahuhukay ng mga shells. Yan po mga kabsat, para pang almusal. Welcome back to our channel. It's me, Papa Al, Mama B and Nanay Rick. For today's vlog, kami po ay nagbabalik sa Parawer. Kaya samahan nyo kami mga kabsat para kumain at breakfast. So ano bang hinatay natin kabsat? Tara na! Kakabsat! Ito nga pala kakabsat ang aming bibili na kabsat. Ito yung tawag namin dito ay RR Roset. Pero pag kinakain mo kakabsat, parang lisa. Masarap ito kakabsat. Kaya pag gusto yung bibili kakabsat dito sa Parawan na dito sa Parawan kakabsat, masarap ito kakabsat. Kaya tikman nyo kakabsat. Ito yung aming aglitak-litak na lisan. RRC. Kabsat, anya tinagan na natin kabsat? Nakautang. May man nakautang daw na fish, kabsat. Pakitang gisuna. Ano ito man nakautang? 5-7. May tilapia sila kakabsat. May bangus. Oo, tilapia. Ay, baliktad. Bangus. Tilapia at bangus. Labanos. Ang kuab mo, labanos, bostasa. Saka mayroon pa tahong na nakapihaya. Ito ko maya-maya. Haan. Talakito with piltok. English, hot-blooded. Kakabsat, ang tawag namin dito sa Ilocano ito, dara-dara. Pero hindi ko alam kung ano ang tawag sa inyo ito, kakabsat. Bahala na kayo kung ganito siya kakabsat. Marami dito sa Pilipinas to kakabsat. Ito, kilala nyo to, siguro naman, tahong. Tahong ito kakabsat. So, bibili kami kasi wala kaming nakuha doon kakabsat. So, bibili kami, iwan ko kung magkano 1 kilo. Ading man, may 1 kilo. 80 1 kilo kakabsat. Boom na lagi ganda. Sakto. Ayan.
Balang Asis ng Parawer, Balawan, La Union. Siya po yung pinagbilhan namin ng shell, zip, tilapia. Napakabait po ninyo, ma'am. At shout out din sa iyo, Rosemary Losada. Nasaan ka? Nasaan ka? Kailan ka namin kanina? Nasaan ka? Pero nawala ka. Bakit? Sit. Saan ka? Shout out sa iyo, Nelly Boy TV. Insan, support Insan. yo and support us. Ay! Kailan tayo magkakasama? At yan po nagtatapos ang aming vlog for today mga kabsat. Samahan nyo kami ulit sa aming mga susunod na vlog or video. Don't forget to subscribe our YouTube channel, Agkakabsat TV. At ganoon din sa aming Facebook page account, Agkakabsat TV. At TikTok account, Kokojan06. Boys like. Share. And subscribe and hit the notification bell below para always kayong updated sa aming bagong video. Bye-bye.